パパ、オールナイトセット。来てよ。いいよ、子供だけに渡してよ。Happy New Year! Good morning! Ohayo! Magandang araw po! Ayan, bagong taon na. Pag malapit nang matapos yung aming bakasyon, magkakaroon na kami ng pasok sa trabaho, magkakaroon na rin ng pasok sa school ng mga bata. So bago yun, bago tayo bumalik sa trabaho at sa school, meron tayong dapat puntahan ngayon, di ba? Sino pupuntahan natin? Si Obachang, si Lola 1, saka si Lola 2. Alam ko maraming nakamiss dito sa channel na to, na makita uli si Lola 1 and Lola 2. And ngayong araw na to, pupuntahan natin si Lola 1 and Lola 2. So samahan nyo kami ha. Magiging masaya yung araw na to. Makapasaya natin yung mga lola natin dito sa Japan. Yung lola ni Aya. And so sa mga hindi pa nakakakilala kay Lola 1 and Lola 2, si Lola 1 ay lola ni Mama Aya. Tapos si Lola 2 naman, kapatid ni Lola 1. Unang beses natin silang makakasama ngayong bagong taon. And sana mapasaya natin sila ngayon. Sarap puntahan natin ang mga lola natin. Let's go! Let's go! Let's go! Kawaii natte. Yo. Ah, domo omedetou gozaimasu. Sakemaste omedetou. いい子ちゃん。はい、いらっしゃい。Masaya ni Lola, di ba? みかん食べな。ほんな、よ、背が伸びたんだ。みかん食べな。はい。どういうの？おはようございます。明けまして。大丈夫です。はい。寒くねんか。痛いんだよ。どうしたおばあちゃん？痛い。手どうした？手痛いからさ、パンツ買ったんだよ。あ、そうですか。これで30分ぐらいで来ちゃうの。かわいいじゃんおばあちゃん。そう。これでいいかい。そう。ダメかい。かわいいです。本当？そう。あったかいですかそれどこ。行ってきたの？横浜？横浜。いいかい、ほんと綺麗？綺麗です。本当？うん、チャイナタウン。あ、来たな。どうも。こっちこっち。ひなちゃん。なちゃんも。ピンポンしてで、ここね。一回だけ、ここ。せーの。明けましておめでとうございます。おじいちゃん。もうおじいちゃん死んじゃった。なんで死んじゃった？なんで死んでた？ありがとう。今年もよろしくお願いします。今やる。私、待って、こっちにあるから。いっぱい。ほらこれもうさこれ作ったやつもらってこれ何するですか？またいろんなものもらった。誰作ったんですお坊ちゃか？ま。お、ありがとうございました。お年玉ありがとうございます。これが入ってるよお年玉あらま。これ作った友達がいっぱい作ったんだよこういうのいらないのが邪魔だ。ハンドバッグゴミだ。すごいね。誰かやればいいよねねやればいいよねありがとうございました。あ、昨日一緒に食べに行ったお友達かな。誰だよ。しまったけどあつけてくどこに？こうつくんだと誰が、ゆなちゃん。ない。ほら、ちょっとあげてほら、見てよ。いいよ、子供だけに渡してよ。ダメあなたにもやる私はもうババパパでやればいいやのもうババだよ、ババ。はい、これと、ほら、あなた。はい。あなたがはい、こっちがゆな、ほら、こサンキューれ。ベリーマッチ。ゆなちゃんチットです、すいません。ごめんなさい、チットで少なくて。大丈夫？大丈夫、いらないです。あもうパパにやればいいやのパパにやるさ。いいんだよ。これにもやらなくてなんだな。こいつでな。いいよ、半分する、半分。ダメ。半
半分半分。入れてあるんだよ、お金が。半分で半分世代だけ。あ、ジュースもいっぱい持ってる。あ、ジュースいっぱいあるの。いいよいいよ。持ってる冗談冗マンゴーか談。な。冗談。これね、待って、待って。フィリピンのマンゴーを見てくほら、れ。フィリピンマンゴー。だっていっぱいあるから持ってきな。いっぱいあるんだから。もうやればいいやな。あ、そうですか。あ、そうですね。フィリピンマンゴー。買った俳優になるみたいね。俳優になるみたい。器量がいいの。見せて。誰作ったおばあちゃんありがとうございます。Ayan, nandito na nga kami sa bahay ni Lola Juan. Nandito na rin si Lola 2. Na yun lang yung naganap kanina. Nag-aabotan sila ng otoshidama. Yung otoshidama, ibig sabihin nun is parang regalo sa mga bata tuwing New Year. Diba sa atin sa Pilipinas, every Christmas, marami nare-receive ang mga bata. Regalo, cash. Ayan, dito naman sa Japan, every New Year nakakatanggap sila ng otoshidama or cash gift mula sa mga matatanda. And ayan, every New Year maraming pera ang mga bata rito. So yun lang, antayin lang natin silang lumabas kasi unang pupuntahan namin is yung temple. Yung temple na yun tinatawag na Jinja. Ayan, sa temple kasi dun sila nagpapasalamat, especially kapag New Year, kapag bagong taon. So yun, dahil nga matanda na sila Lola 1 si Lola 2, maaaring hindi sila nakakapunta basta-basta ron. So dahil nandito tayo ngayon, may pagkakataon silang makapunta ron. Dadalhin natin sila Lola 1 and Lola 2 sa Jinja, no? Opo. Para makapagpasalamat kaming lahat dun. So ayan, nantayin natin silang lumabas tapos alis na tayo. Let's go! Let's go! Hoy, la quiero. Nan desu ka? お願いします。はい。いい、オッケー。オッケーってしまったよ。はい。大丈夫なんだから。いいちゃんだから。大丈夫だよ。いいから奥入ってよ。いいから行ってよ。もっと。 Okay na dyan ba, Bachang? Iano mo大丈夫だよ。大丈夫だよ。乗れるんだよ。 ihagis mo si oばちゃんが上乗るおばちゃん Ne. いいよはいおばちゃんはまだいい大丈夫 O Bachang dayo. おばあちゃんになっちゃった。はい。同じだ、セーフだ。ダメだよ。 O Bachang. Tawa si O Bachang eh. 邪魔。 じゃあ、さっき神社行く？なんとか神社。なんだい。もう行ったんですか？そう大丈夫よもう行った？もう言ったよ おばあちゃん、もう何ですか？待ってなおばあちゃんからお年玉 俺子供じゃないです。運転の。大丈夫です。ガス代だってガス代いらないです。May otoshidama ba from O Bachang? ラスお年玉 子供だけですじゃあね。おばあちゃんにもお年玉あげなきゃいいんだよ。ほら。Bachang. 一つやろうがせんや。いいよいいもういいよ O Bachang. 子供だけお年玉でしょ？ガソリンだよ。ガソリンじゃいらないです。ダメだよ。また来るときね。お願いします。ありがとうございました。すいません。もう今年でそれね終わりはい。あ、終わりですね。最後もうね。それね最後車、会社あるか休み？いつも。あの、車、会社、カンパニー。今日休みです。はいあとも、明日まで休みあ、いいね。うんみんなそれですか。じゃあ行きますよ。行きます行くあ
れたん。わかんない。あんまり食べたくない。これ何これ？ポテト？あ、これだよこれ。これって言っちゃうの。大丈夫。これがついてる。誰が？違う。わかれへんね。違うよ。あれがついてる。ナビね。ナビか。じゃあいいや大丈夫だ。ラーメン見る。これが入るといいんだと一番。これをいろいろさて。あ、きろ。Sabi ni Obachang kasi, ni Obachang Juan, Dito mo na yun. buti alam mo kung saan yung mga pasikot-sikot, kung saan pupunta. Ito naman si Obachang. これがあればどこでもいいよ。 Malamang, kasi may nabi daw, ganyan-ganyan. あきろ。なくても言ってやんな。どこでも。Ah, あれが Aniki. 出てるもん。そうそうそう。違う。あっちがばっかり、こっちがばっかり。もう真ん中。Ito lang. Ayan, nandito na kami ngayon sa temple or jinja. First time namin dito. Ang ganda oh. First time ko makakita ng gantong kalaking, hindi ko alam kung anong tawag dito eh, pero first time ko makakita ng gantong kalaki. First time namin makapunta rito. Sa mga gustong pumunta rito, dito yan sa Isasaki. No kuya? Tayo doon. Tara, magpasok muna tayo sa Kamisama. Hindi naman malamig yung hangin eh. Ayun oh. Wow, ang ganda oh. Daijoubu, Bachang? Hawakan mo si Bachang sa kaliwa. Ore, nante yun desu ka? Jinja? 冠神社？ Kamori? わかんない。あそこ書いてある。 Cambodia daw. Cambodia. カンボジアな、カンボジ神社。 Cambodia yun. カンボジ神社。何か飛んできやがったな。 Wow, ang ganda oh. Daijoubu? ありがとう。 Samoy ka rin eh. 飛ばされてよ、前風で。頭が。頭の毛が飛ばされて。危ない。 Daijoubu yo. 大丈夫？ Daijoubu desu. うん。それとあれか。 Samoy ka rin. 風で。何これ？いらない。いっぱいあるから。 Ah, kasi ka? まだこっちのまでいる部屋だよ。なんて書いてあるんだかちょっと見るね。拝むんだよ。拝む。なんだ。ちょっと拝む。ここでいいよ。はい。どうか今年一年ね。いいことがありますように。ね。はいやな。これいいんじゃない？ Yan. Sasaglit lang kami dito kasi medyo mahangin. Giniginaw na sila o badya, no? Tapos siguro pupunta naman kami sa restaurant kaya para kumain ng tanghalian. Mo ikay kite, saki no. パパ、オールナイトセ All night? オールナイト All night ho gay desu ka? Nande, Obachang mo kasi all night to? イエス。だから子供がね、これだけいるスレー。
それいいな。もっといっぱいいたんだからダメだみんな。いいな。おばあちゃんは大嫌い。こっちダメ。結婚大嫌い。おばあちゃん本当に付き合ったことない？やだ一回でも？持ってない。本当に？わかんないよ。わかんない。見てないから。持ってないもん。持ってない。Rated SPG eh. Mga bata. Baca mo ano ni tabi ro? Baca. もういい。食 Yan べない。うん。 Deserto wa? あ、デザート食べようかな。 Deserto tabi tayo. なんかさ、デザート食べようかな。Udong? Unang na kuna na to, kuna na to, kuna na kuna. Yung powder daw ng Powder, powder. Powder na udong? Sa shopping si Ubachang. Di ba nahanap mo ba sa 2-piece? 2-piece o bata? Mizugi? Ko yun na, pink. Pink. Ayan, dahil nga matatanda na sila Lola 1 sa si Lola 2 eh bihira na silang makapunta ng ganitong lugar sa mall. So ito yung pagkakataon para maipasyal natin sila uli dito sa mall o makapaglakad-lakad man lang or makatingin ng mga bagay na gusto nila. So nakikita ko na sobrang masaya si Lola 1 sa si Lola 2 kaya sobrang masaya na rin kami.